お前はもう死んでいる。That's weird. Burning tires in a stolen car. I fucked up so bad outside the bar. Heading out as far away I can. Heart is pounding, got some damn. Guess what, bitch? Out of hand, doing 90s through the city night. Nothing's ever gonna be. Bye, have a great time. Welcome to Ka-moto. Please like and subscribe. So yun po what's up sa inyo mga kamoto. So ang video po natin ngayon is about sa after break-in fuel consumption ng ating Mio Gear. So ngayon ang first destination natin is sa Alaminos City. Kaso ang problema nga wala tayong panggas. Buti na lang kasama ko si wifey. So bali magpi-pick up kami ng order namin doon. Magaling kang kaya kupal libre ka. yung gas. So full tank natin ngayon. Okay. Ang problema, almost 7 AM na. So at 8 siguro magi-start ng manita yung LTO. Oh, hell no! Wala namang violation yung sasakyan natin. Kaso nga, ayoko lang sumugal, diba? Alam nyo na yan. So, tara, samahan niyo ako. Check natin ang fuel consumption ng Mio Gear. Let's go! So, time check mga kamoto. 6:57 ang oras natin. So, punas-punasan lang natin ng konti yung sakyan. Para naman presentable sa tignan, no? Buti na lang kasama ko ang OBR ko. At mapapa-full tank natin siya, no? Yeah, boy. Yeah. So, kamusta kayo? Ha? Bala ko rin bumili kasi ng ng gulong. Ay, ng gulong. Ng bomba. What? Hindi yung bomba na pampasabog yung bomba ng gulong. Beb, susi. Yung bomba ng gulong para mabombahan ko ta. Let's 3, 2, 1, go! pa-full tank, boss. Okay. Kaya baka gusto nyo ng sticker. Posible eh. sa barakaray, sarakap, whatever. Kasi ka? Okay. Dito rin ako laging nagpapagas. Unit fuel. So 1,939 or 1,940 kanina. Titignan natin kung hanggang saan yung full tank nito. So dito na tayo sa bayan ng Labrador Cadet.
Time check natin 7:15. Sa Alaminos ang destination natin. Kailangan natin makapunta before 8. Kaya ready. A few inches later. Almost wala na tayo. Time check 7:22. Dito na tayo sa Wow. Welcome to Wow. Eventually. City of Alaminos. 7:42. 7:42. So safe na ba tayo?お前はもう死んでいる。That's weird. Guess what, bitch? Bye, have a great time. 7:50. Dinala tayo sa Lepo Alaminos. So yun, nakaabot naman tayo 50 minutes biyahe from Samat, Bugalyon to Alaminos City. A few moments later. So dito ako lagi nagpapagupit, no? Kahit nasa Bugalyon ako, pag gusto ko magpagupit, dito ako pumupunta. Kasi magagaling yung mga nagugupit dito, no? Yeah, so hindi ko alam pangalan ng shop nila, pero makikita nyo na dito na kanila. So dito so nagantay pa ako kasi may ginugupitan pa. Mga bayralang pa. Dati. Ito nang bahala. Wow! Hi, Crush. Shout out kay boss. Ovu vwe onye tu enwe vwe ugbem osas. Yan na, boss Christian. Dito, may magugupit sa akin. Thank you. So tapos na yung paggupit natin. Dito tayo ngayon sa Subi Market. And bali pipick upin namin yung mga order namin, no. And tapos may nakita akong tropa dito eh. Hey, basta. What do you want? Pag-vlog ka? Ay, bablog ka. Shout out kay Boss Yao. Tropa. Hello. Sama ko sa basketball dati. Sa siya dati? Sa Victory
Victory. So, nalipat siya ngayon sa Suki. Yan, nakita ko siya kanina eh. Kaya, Sige. yan, baka nag-istorbo ka siya. Ayan. I love you, brother. I love you. Okay, thank you. Papa yun, shoutout sa'yo, no? Naubusan kasi ako ng sticker. Hindi ko siya nabigyan, binigay ko na kasi lahat sa ano, mga barbero doon sa pinagpapagupitan ko, no? Pwede na. Gago! So, dito kami ngayon sa ano, June and Jerry Inakay. Pipick up namin yung order namin, no? Tapos nandito si ate ano? Ovuvwe vwe onye tue vwe ugbem osas. Dayan, ate Dayan. Shout out. Hello. Mahal ba yung ano, benta niya, te? Mura lang naman. May discount lagi. Oh, may discount daw lagi. Pag bibili kayo ng longganisa, tsaka ano, karne dito na lang. Oh, stall number 5 daw, yan. Tayin ko lang si YP kasi bumili lang siya ng ano, merienda namin. Kasalis na rin kami. A few moments later. So, dito na kami ngayon sa pwesto sa Swal. VG Felix. May papa-shoutout ka? Ha? Papa-shoutout. Wala. Wala daw. Si ano pala, Paldo, pamangkin namin. Pamangkin ng asawa ko. Pag bibili kayo ng ano, dried fish, hanapin nyo lang VG Felix. Yeah, boy! Okay. Salamat sa panonood mga kamoto, and don't forget to like and subscribe. Again, ride safe, and this is Joseph from Gear Moto, and see you sa next vlog. Bye. Tapos yung rosary, bali ano pala, 2,002 na yung ano, odometer natin from 1,300. Hindi ko na, kalimutan ko na. So what kind of what? No. Check nyo na lang. Sige, bye-bye. Okay.